Hindi pag bumuga ng yung bato na malalaki. Ay, ginawa yun dito. Oo. Laba. Pero lalakas pa yan. O lalakas pa yan. Wala pa, hindi pa galing daw. Ayun na. Bakit to? Kaya nga eh. Sino kitang kita? Dito nga, mataas tayo kasi baba tayo yan, delikado. Delikado yan. Dapat yun yung nasa baba, talisa, yung kumano na. Liligas na. Bigla! Ilang taon yan, no? Pagdaan namin, Ilang taon yan bago ulit umano? 1989 ako na. 1989? Oo. Bata pa ako noon. Elementary pa ako. Kapapag. 89. Tapos ngayon lang ulit na ulit. Dumaan kami doon, sabi. May yumilig. Oo. Tingnan namin. Ang lakas ng sabog. Wala na. Wala nga biyahe. Nag-ano nga dyan may tumutulong na pag may mga dumataas sa sakyan, ina-spray yan. Kasi hindi makapag-wiper. Ay, guys, kasi. Ay, tangin yung cellphone ko. Yan! Ano? Sabi ni Carlo, wala yung tagaytay, wala yung lupa. Briefing kami, okay? Kabalik ka kami niya. Yung briefing namin, makibenta. Kagabi, wala nang dumating, katatlo. Sino? Hindi kumain lang sila. Sino? Ngayon, hindi ba? Wala eh. Sa kararating lang namin, no? Galing kami. Galing ang Batangas. Ebe, ito lang yun. Oo, hapon na kami nalis. Boy,